Marahay na banggi po mga kaibigan, mga kababayan kong Bicolano, Bicolana, kumusta po kamo? At dito po ako ngayon mga kaibigan sa bagong bukas na Pulangi Integrated Transport Terminal. Etong terminal na to mga kaibigan, bagong bago po ito, kabubukas lamang po ito noong pong December 10 ngayong 2025. Pero ngayon okay na po siya. Ito pa mga kaibigan yung aking sasakyan, Raymond Bus na biyahe pong Sampaloc. Ito kasi mga kaibigan yung aking sinasakyan kasi malapit sa akin trabaho sa Intramuros, yung terminal po nila sa Sampaloc. Ito na mga kaibigan, paalis na po kami rito sa bayan po namin sa pinakamamahal kong mapayinabang banwa ng Pulangi. Shoutout po sa imo, Ma'am Iris ng Booker ng Raymond, dito po yan sa amin sa Pulangi. Salamat po palagi kapag nag-chat ako sa iyo. Napakabilis po niya mag-reply kapag magpapabook po kayo. Pero ngayon kasi mga kaibigan, kailangan kapag nagpo-book po kayo, kailangan magbayad na po kayo kasi marami pong pasahero. Nandito na po kami sa may bandang Lagwa. Ako po, oh God, oh Lord. Kontik na kami dun mga kaibigan. Umovertake kasi itong driver ng Raymond. Tapos may kasalubong na truck na kuyari talaga. Mabuti na lamang po talaga. Ingatan mo po kami mga Panginoong Diyos sa aming biyahe. Hindi lamang po kami kundi lahat po ng mga buwabiyahe, pati ang aming mga pamilya. Thank you Lord sa pagliligtas. Ito mga kaibigan, katatapos lang po namin kumain sa Mahiligmanan po yata yun ng Pamplona. Hindi ko masyadong matandaan yung lugar na yan. Tapos eto, nagkasabay po sila ng DLTV na kalalabas lang din po niyan sa kanilang kinainan. Kaya dito na po sila nagkakasabay. Punta na po kami ng Maynila. At sa ngayon mga kaibigan, maayos naman po yung patakbo nitong driver. At maayos naman po talaga yung aming biyahe sa ngayon. Eto na mga kaibigan, umovertake na si Raymond sa kanyang kasabayan na si DLTV. Malapit na manakbo ngayon mga kaibigan to si Raymond. Pakpak na po siya. At eto na mga kaibigan, mukhang isasabay pa po niya si JNT sa kanyang pag-overtake sa kanina sa DLTV. Eto na nga po, bumubelo na si Raymond at lumabas na sa kanyang linya para umovertake dito kay JNT. Eto na mga kaibigan, nandito na kami sa may bandang Andaya Highway. As usual, ito po talaga yung matitinding mga lubakan sa may bandang Andaya Highway ng Lupi Camarines Sur. Ito mga kaibigan, itong lugar na to napakatindi po talaga ng mga lubak. Kaya kahit na ganito kalaki yung ating sasakyan na bus, ramdam po talaga natin yung kanyang pag-alog-alog sa bawat lubak na aming dinadaanan. Malalalim po rito, kaya yung mga kababayan po natin na mga uuwi, lalo na yung mga nakamotor, mag-ingat po kayo rito. Grabe, matitindi po yung mga lubak. Dito po yan sa may Andaya Highway. Ngayon po yun mga kaibigan na pabalik ako ng Maynila. Ngayon pa naman mga kaibigan na magpapasko, tapos bagong taon, napakarami po yung uuwi. Kaya isa po itong Andaya Highway sa inyo pong iingatan ng mga kalsada na madadaanan po ninyo. Bukod mga kaibigan, mamaya sa ating dadaanan ng mga kalsada rin po sa may bandang Quezon, na kung saan marami-rami rin po yung mga lubak sa may parting Lopez papuntang Calawag. Yan po yung mga lugar na inyong pong iiwasan. Ito mga kaibigan, yung sitwasyon po ng mga kalsada po rito, matitindi po talaga. Dito po yan sa may Andaya Highway, kaya kailangan mag-ingat po kayo rito. Grabe, ayan mga kaibigan, sa unahan natin yung pinakamabilis na bus na bumabiyahe po rito sa amin sa Bicol, yung Alps. Napakatindi, overtake po sa amin yan. Kaya eto, tinitingnan ko po kung mahabol po yan ni Raymond, pero unti-unti na po siyang lumalayo at nawawala na sa aming paningin. Ayan mga kaibigan, mga lods, wala na po talaga, napakabilis ng Alps. Matindi po talaga magpatakbo tong Alps na yan. Wala na po talaga mga kaibigan, hindi na po makita. May vlog po ako dyan mga kaibigan na sumakay po ako ng Alps. Baka gusto niyo pong mapanood yung vlog ko po dyan tungkol po dyan sa Alps na napakaganda rin po. Mga bago rin po yung kanilang unit na bumabiyahe po sa Bicol. Ito na naman mga kaibigan, yung matinding lubakan. Dito po yan sa may Andaya Highway. Grabe oh, ang titindi talaga ng mga lubak. May mga ginagawa rin po kasi rito, kaya kailangan mag-iingat din po kayo rito. Kailangan nababiyahe po ko rito, mas okay na sa araw kung hindi nyo po kabisado yung kalsada, para kitang kita nyo po yung mga lubak at yung mga ginagawang makalsada po rito. Pero kung kabisado nyo naman, okay naman sa gabi, basta mag-ingat lang po kayo at mag-pray para ligtas po kayo sa inyong mga biyahe. Napakatindi mga kaibigan, no? Grabe talaga yung lubak po rito sa Andaya Highway, ibang klase. Napakatagal na panahon na to, pero hanggang ngayon ganito pa rin po yung sitwasyon. Minsan gagawin, tapos mga ilang buwan sira na naman. Kailan kaya ito magiging matino, yung pangmatagalan po talaga na hindi na po siya masisira agad-agad. Yung medyo matagal naman po siya masira, pero ito ngayon kasi kada gawa, wala pang mga ilang buwan sira na naman. Grabe talaga, hindi pa rin kayo mga nagbabago. Ito naman mga kaibigan, yung sitwasyon dito po yan sa
papasok po yan ng Calawag, Quezon. Dito rin mga kaibigan, napakatindi rin po ng mga lubak. Mula po yan sa may Tabugon, umpisa na po dyan yung ibang mga lubak hanggang sa makarating po tayo ng Calawag. Isa rin po ito sa talagang magiging sanhi ng pag-traffic sa mga lugar na to sa buhos na mga uwi ngayong Pasko at bagong taon. Sobrang lalalim din po kasi talaga mga kaibigan yung lubak po rito sa may papuntang Calawag, Quezon. Kaya sigurado mga kaibigan na isa ito sa talagang inyo pong pagtitiisan ng mahaba-habang pasensya at oras, kasi sigurado pong magta-traffic po rito sa buhos na pag-uwian ngayon pong Pasko. Ito naman mga kaibigan, yung nasa may bandang Gumaka na po kami bayan, hindi po kasi siya dumaan sa may Gumaka Bypass Road kasi nga po gabi. Pero dito po talaga mga kaibigan, napakatindi rin po talaga ng traffic po rito kasi dito po yan sa may unahan, sa may Jollibee. Grabe po yung sikip po ng kalsada po dyan. Bali lalo ngayon, eto malalaking truck po yung makakasabay. Sa pagliko po rito masikip po dyan, kaya bigayan po talaga, di po pwedeng magsalubong, lalo yung mga malalaking sakyan katulad po nito, bus, mga trucks. Kailangan isa-isa lang po. Bali buhos to mga kaibigan, kung sino po yung pinapauna, yun po yung didiretso. Kaya po mga kaibigan, kung sakali man na dadaan po kayo rito, mas okay kung sa araw, wag na po kayong dumaan po rito sa Gumaka Bayan. Doon na lang po kayo sa Gumaka Bypass, mas okay po doon. Pero kung sa gabi naman, konting ingat lang po talaga, di po advisable para sa akin po na doon po kayo dumaan sa gabi kasi masyado pong madilim, tapos sobra pong matarik at matindi yung mga lusong po doon. Baka din nyo po kabisado yung Gumaka Bypass Road. Ayan mga kaibigan, mga lods, napakahaba ng traffic po yan, Ngayon mga kaibigan, bali mag-aalauna na po ng gabi, pero ito pa rin po yung sitwasyon, napakatindi pa po ng traffic dito po yan sa Gumaka Bayan. Kasi nga po sa gabi kasi kukonti lang po talaga yung dumadaan doon po sa Gumaka Bypass kasi nga po madilim at yung hindi nyo po kabisado na sobrang lusong. May video po ako dyan mga kaibigan, mga lods, sa Gumaka Bypass, baka gusto nyo pong panoorin kapag may time po kayo. Napakatindi po ng traffic. Grabe, napakahaba, halos mga mag-iisang kilometro po ang haba po ng nadadaanan po namin na traffic. Dito po yan sa may Gumaka Bayan. Doon po yan kasi mga kaibigan sa dinaanan po natin na paliko na sa may Jollibee, sa may Chowking na parte. Kaya at dahil sobrang sikip po ng paliko na yon, kaya nagkaka-traffic. Kaya grabe, sigurado isa to sa talagang matindi rin po yung pagtitiisan kapag pauwi po kayo. Kaya mas okay po talaga na doon na po kayo dumaan sa may Gumaka Bypass Road para makaiwas na po kayo sa matinding traffic po rito sa may Gumaka Bayan. Kasi ito mga kaibigan, mga lods, yung Gumaka Bypass Road, bawal po doon yung mga mabibigat na mga karga katulad po ng mga trucks at mga bus na iba. Dito po sila pinapadaan kasi nga po marami pong na-aksidente doon sa may Gumaka Bypass. Kaya mga kaibigan, mga lods, kung gusto nyo pong dumaan doon at di pa po kayo nakakadaan, kumbaga first time po ninyo, baka gusto nyo pong subukan na mapanood yung aking vlog po doon sa Gumaka Bypass Road para magkaroon po kayo ng idea at kung saan po yung mga banda po na pwede nyo pong iwasan. At talaga naman pong napakamalaking tulong po yun kung sino pong mapanood. Yan mga kaibigan, napakahaba, napakatindi po ng traffic, grabe. Talagang matindi po yung pagtitiisan po ninyo kapag dito po kayo dadaan sa Gumaka Bayan. Kasi mga kasabayan po ninyo mga truck po rito, tapos mga bus. Grabe po talaga, napakahaba mga kaibigan, mga lods, ng inyo pong pagtitiisan na traffic po rito. Kahit na gabi, ngayon nga po, mga alampas alauna na. Pero napakatindi pa po ng traffic. Medyo inaantok na ako mga kaibigan. Bali tutuloy po natin yung ating video pag nakarating na po tayo sa Maynila. Kasi po mga kaibigan, pagdating ko bukas ng umaga, diretso na po ako sa trabaho, kaya kailangan ko matulog. Basta po mga kaibigan, ay tutuloy ko po ito pag nakarating na po ako ng Maynila. Ingat po kayo sa biyahe. Eto na mga kaibigan, maraming salamat Panginoong Diyos. Dito na kami sa Sampaloc Bus Terminal. Ngayon po mga kaibigan, alas 8 na ng umaga. Maraming salamat po sa panonood. Thank you Lord. Salamat po Panginoong Diyos sa ligtas na biyahe. Mag-ingat po kayo palagi sa inyo pong biyahe. God bless po. Merry Christmas and Happy New Year po. Abala sa inyo na boss.